May kung may symbol na lang na hindi mo na deny. Pero pag exclamation mark, tulad din, yung nakalit yung halit. Yung na to, muna pinas mo na ako mo kung ano yung Lagi pa ako naman na, gusto ka na yung dito, Obama, mali na nga, guys, tingin natin katatawa. Kadang ako, wala pa nga yung dito, yes, ang mga kapatibot ng mga experience, mga experience, kung ano, ay na, nakamatay ko yung ano. Teka naman yan, pati kasi po. Paano ako? Pati po. Sige, sige. Kasi ka, makatanong ba ng ay mailing ang sekta. Ay, kaya wala ako naman ng binuto ako yung ay, narinig ko rin ito. So, kaya ito. Kahit yung ito, kami ganito. Hoy! Oh, sabi ko sa ako. Nasa ano po kaya sa kung mga SPC? Hindi po na. Balik nila. Balik nila. Hindi po balik nila. Balik nila. Pinakayan na nakakagat. Tulong na kabang. Oh, yeah. Ay, doon. Kasi po, nakabati itong babae yung ito sa ulo ng mga oo, yan daw. So, pada niya. Ay, parang ako. Isa, wow ba ka na? Di ba, na ngayon ito po. Dahil lang magkinalang, ano, isip dahil lang magkinalang.
Pagkagis ko kung gusto ko nga ako, graduwa ako sa Cebu. Mga kaya ako mga ayun, ang ba't mo? So, naibayo namin ako na nice. Nice. Ano ba na? Magpuntinyo ka, magawa ka na lang mag-anyay. Tago lang. Lahat ka na lahat. Ito Nadalaw ko naglalakaw. Ako po mga ayaw ko na naman pala. Nadalaw ko naglalakaw.
Kulit ko ng mga yun na sa A na, sa A. Yung sabi tanga. Sige, sige. Uy na. Di ba, nakuhaan? Oo, nakuhaan kita. Kaya naman ako, kaya naman ako, pulang-pula, nabuk ba? Ano yung papansin mag-roll, ang nabuk. Wala ako. Di ba, kapayo mo, ano, pati pumunta mo na kaya naman paabot lang mo. Hindi nakikita mo. Nakita, ano, puta kayo daw na naman dyan. Wala, kaya kita, kaya ang ano. Nanday, karena orang batang itu nih. Terus, ano, confirm. Kung gagawin ng reward, tangaw yan, reward, oh. Reward, kaya. Reward, bago saan? Oo. Ano, pangalawa, ano, video lang nga, nag-streaming ito, pinakatapos ka na. Ako, ako, ako. Pati po yan hindi mo, pati nung madami ginagawa. Tungtong na mga utang daan ba kayo ni ayaw pa rin sa konti ko. Nagpabinat. Di ba? Utang ako ba? Utang ko ako. Grabe ba maganda? Utang nilang kinunod ako. Agol ka. Ito naman ito. Ayaw, kapos na naman. Hindi na sa pahiling. Pahiling. Sige. Kaya may darating mo ka. Hindi ka nung duko.
Hindi kami kasi po. Yung lalo din po may napulan. Okay. Ikaw na, ikaw nga. Hindi pa rin tama. Ganahan na. Oo, uy, ano sa ito? Hindi kaya na ako nakita na. Ikaw po. Sabi nila kayo tipo na. Ay, kaya, hindi na nga sila. Parang ako kaya. Sabi, ito ah. Hindi ko ganun tayo sinan. Kalangay ko na ba? Ito naman. Ito po! Yan na, masalamat sa araw. Boom! Salita mo. Saan kita nagano? Video, sabi. Tug, sa baba, tug! Yung pa din ako. Buwan ako nila. Bilang sige, ingat ko eh. Sige, plan, dapat plan. Jadi kita awal dari situ tadi. Sige, ako dito sa bintana. Sabi na, wala. Jalan. Teka, nagpagalaan. Tago ka na. Handa na, bali mo na. Ha? Hindi nagreto dati na. Dan mabalil mo na daya gigipin mo nga itong lalaking ito. Ano pa makatan ako? Sige. Dala mo ba diyan sige sa taso? Sa laog. Sige lang. Ayun. Puta ka na yun. Meron ka? Dahil. Maray na, dole. Bigyan nila ako sa bomba. Ay puta, yaw na. Tulog. Yaw na. Yaw na yung pikit no. Ito ah. Pangayop na agad na. Diba, ano mo, sabi kita sa pabi. Puro sabi dapat. Ang madali ko dyan makano. Ang ka na magpapakong buhay na kasi. Ikaw, gano'n ka? Kita, siya ka. Teka ba dyan? Yaw na. Eh puta na. Parang agad. Parang agad na sa loob. Oo, ayun ka. Matat.
Oy, kang bakit yun? Kaya ang kaya hindi yan ba kami? Yan, paano yan ako na? Paligro ko ito ha. Gano'n na sa tao, sa tao. O yun, dinupan ako yun sa bintana na. Sa bintana. Yung sabi lang, ay, bibi. Ayos na. Burn. Yung life ko na lang. Trinito ka. Mabalik mo ng gadamay. Ala Lord. Nega, nega. Nega, Daw sa A. Nega. A natin. Kung may break. Nabinayaw sa A. Tangalot ka. Yung nga bububata nga yun po. Si Jewel. Yung ba na si Jewel? Yan na nga ni Oyaw. Hindi ka natak sa kanya na. Pa! Ala! Ayun! Sila. Sila kay Jewel ko na. Ano yun o? Sinaksak ko ayo. Patay. Ayos na Joey ah. Hindi kaya nag-hero sa likod na. Iwanep. Alalo. What if? Hindi kita. Tao. Barot, may tatapos pa. Iso! Uy, ay mo! Ayos na! Nadakol! Ano? Tulo! Tulo kayo! Nakapol na ko nga ayos na. Lumiluwi na naman o. Nadaksa ko niya na naman daa. Ala, pati yung tungkol. Hindi nga. Sayang. Ganda na nga eh. Ala, dahil pa nagaganda na sniper. Bobo! Ala, ubos pa. Tapos na naman Jewel ko na. Isa na si Joe. Go. Sana all. Go. Wala, wala, wala. Ay, saan? Gana na. Go. Ang si Joe. Maurag man si Joe. Go. Sa akin ba na naman nariwari? Wala ko. Ayan na. Ako, yung guwang na nasiba. Makumplito ko sa nene. Pero naman sana. Wala mo na. Ipagkira, ibay. Ano, makakakadali yun. Magdakop. Pag nauok. Pag Pag nauok ko yan. mag-iwas mo to. Kita din sa Yung ano po. Start. Matatimbi ka nakakuha na ko na eh. Hindi o, hindi tabi ito makukuha o yan ang makakura mo, yan ang makakura mo, mga permanent. No, start! Mga permanent, anong oras na tingin na natin kay? Okay na ako. Padalas mo siya na maguli. Barot. Kaya madama abot sila na ko na yung ba sila na. Ha? Yung sila. Kaya madama yung maulit na. Ito, work ako niya. Yeah. Uwe. Kaya ito pa ko ang may bungo ni Pera. Anong lugar dito? Bibigyan ito mo. Dog, sabi, sa A. Anong lugar hindi? Ayaw, kabinado ko ini. Bibigyan ito mo. Nasa likod mo ako, tanga. Natapang mo ako, tanga. Nasa likod mo ako. Una ko ikay ito, parang siya kamo, tanga. Ay, na, push Tanga. Bullshit! Tingin na ganun sa. Ay ka. Kaya natin. Dito na ako magtubad-tubad na kayo. Ay, basta. Kung kami pinagpuraot pa.
Nagali ka to? Ang ano nang hinayupak na inyo. Bilang nakakapag naubos-ubos kami dito. Alin na dyan, Ad? Passport! Puta! Nakaabang! Bakit kini? Garaw, hindi mo daw kini. Ay ka na. Tatap, tatap. Yan, tapat mga bubo ka mo. Bukod kaya kahit pasikat ang mga newspaper niya. Sige naman kita sa pabi, pabi. Ay ka, pabi. Sige, sige, sige. Ano niya? Patay ka niya. Ano. Ram. Doon ka na nagdiyaran kung mga matibay ang malaban na. Hindi mo pa magbubulang. Yoy na! Rayaw na! Nante maglot na! Grabe gramas na nga. Rayaw na! Ayun ka, mahot ang apa. Orbe! Sige, sige na. Hindi ka mo dyan kaya. Pwede ka na yun. Eh, alami, gun. Dali. Wala ka maayos ka, kapadalik-dalik mo. Iris ng dalik mo, airshot. Kakadalik-dalik kaya ka maayos. Sige sa masuwi, sa A. Sa A, to, sa A. Sige, sige. Ano may sito doon? Pinakasipin to. Ayop na yun, inaulog lang. Putaw mo na pala. Shit, ang ano-ano, shit ka na, ayop mo. Ay, Ba? Turong pina. ayun ka na lumitin. Para sinuluan kita. Gagawin. Sige. Sniper gun na naman kaya oh. Okay, finger na kamo. Iniwanan natin na, ito na ako. Yan sabi. Alam ko ba nga, yun po, iliga na ba, Teo? Baka ngayit ka, sabi na? Nagano nga, wala naman yan eh, dyan ko. Alam, zero ka ngayit ka. Wala na, Rot. Wala na, kita naman. Kita naman ba, makabawi pa kita. Dito ba kita sa may B? Ay, pa A. Ay, na, may tipon. Yan ako. Sige. Sige, atras na, nakapos ko. Ay, ka na dyan. Galaw na siya. Pinag-uusap na pa na. Sige. Yun ako sa likod mo. Bye. Ano natulog na? Hoy! Puta na! Saksak ako nga yun. Gago ka? Hello! Putang inang gago yun.
Puta kaya nga yung Hindi naman. Okay ba? Okay. silver pa. Mana. Sarap ba? Gusto mo ito? 30 yan, para pinakasumba din. 3 days, sila pa. Punta ko lang permanent na utang pa ba na? Grabe naman ang ayos na. Alam na itong ba din? Mas Oy, baka naman na ma. Unyo. Nagputog! Nakil na sa naputog! Ay, okay. Kaya dinagdinag to! Demo niya, pwede. Kaya 30! Tanga, iba man. Iba ang panginoon niyo, Saan kita o? Tignan po ng na ano. hindi kaya ito mo! Yan o, video. Kuya no! Kabente nga na pala! Nataan. Magpakala ko dyan po. Iyan ano, malon. Ano to? Ganda na to, libre na to. Libre sa mukho ba? Ito, isla na to. Lahat pali, lalang. Bati ba sa ulo? Ay, ako na Baka na. na. Yun ang pinakalawa. Ay, di pa. Yan lang ako. Yan, sige to. Daw! 60 ba ka na dekan? Pakiramdam. Mike, dapat tara mo niya ako diyan. Wala naman ako. Diba? Eh, boy, bis na ano kami. Sabi ka, sabi din. Sama ba kita to? Pathetic. Mawawal si Didi. Manawal. Ang ayok man o. Dapat di matra sa kayo. Ala nga, pag napuyo na. Kaya ng pansyon ba? Ingat ka dancing. Wala daw, ako magawa ako to. Hoy, nakatago, nagtakaw na. Uwi na to, naglot na. Nice one. Teka lang naman ay napili na. Wala sa ako sa palit. Matay na, matay na ako mag-out. Huwag ka, nasibuga lang out. Safe na, matay na pera kayo. Isa yung sagot ako yan. Example pa lang. Wala pala. Yun na. Oo. Sa dati to. Bulbo. Pero bigyan naman yun sa babae sa taas. Yo. Bigyan na lagot dyan, ha, dyan, ha. Sige, sarap. Wala, sarap ako. Oo. Sa ako ko hindi mong pwede ko computer na tutpad. Hindi mo pala pwede. Hindi kita ano lang. Oo. Di ko ano, di ko tao. Di ko maging sa boy. Walang Hello? Walang sa Ay ko, diba? Legend ba? Hindi, bago pa na lang ko, ha. Alam kasi pagkatulog ka, ha. Paid na. Pero ka naman kayo. I have not yet surrendered. Tama. Kasi magan mo pag redeliver na, ha. Hindi pilimin na ako kasi magandang Oo, kayo ka nga. Kita to sa wallet, sa wallet. Oo. Alwa na lang ako tulog kayo. Kasi mata ko, mata ko lang para game mo. Ito ito gusto ulo. Ay naman daw, malwa na. Ito ang Friday. Ikaw maulwa na. Tulunod mong yun. Totoo yun. Ikaw mag-inibo. Magaw na yun. Malwa ng mata ko. Pag-awa ng bulbul, gusto ko nang nabibigla. Ikaw mag-inibo. Anong gusto mo na? Ay, ikaw makakasal. May bunin. Ako magpag-awa na. Pero, tingin sa gadong. Pag-awa na. Sa wallet. Ay, magkaya. Wala na matapos. Boss, ikaw, mata mo nga, ikaw, mata mo ba yan? Ikaw, ano? Inawad ka. Milyon na ulo. Kaya, yung pool, ang laki niya o pool, hindi ka nagpapagalo, ang laki niya.
Ang laki niya upol. Policy. Doon, kamulangan. Dapat pakialam na kalbuhan. Wala nakakapagod pa rin. Pinapatay sa Kaya, nasapon. Bumila ko. Nanusundot. Napanggang din na ito. Nagaling ko sa kayo. Kilinan. Pero paano naman na? Wala ng tipo. Magsupo. Ayop ka. Bumo kami. Wala man yung ipay ko ang tipo. Kalaban Diyo. Yun na. Yun na. Sige na. Wala na. Kalaban duman. Okay na ka na king kamata. At magiging no? Pero tatang ko na. Pagkira na tayo mo. Yun. Bobo! Tatanda mo, papasiring na alam ko, maatay ka ta. Nawa tergiray. Putang inang hayop na. Tulog na, tulunan. Tulong yaw dyan. Wala. Tanghagit na. Tulong ayay na. Ay, God ka na. Nice one. Ulit na sa indo ng madali. Lingaw, tigdo pa na dahil pangat makiramdam. Nagkakala na. Tatay. Ano pa hindi na malinipide. Hindi pa malit ko na. Hindi yun. Sige na to. Wala yun. Wala nga gagawin ka. Sige, sabi. Mga ito na. Kita ka na, iko nga. Iko na, iko. Sige na. Kata kayo. Kinusit ko ay. Napayo. Sa tabi ko rin tabi. Rico patuloy, Rico. Tuloy na. Ito nga yung magpatulong. Ayun na, para. Gusto naman sa nang bayan. Wala na. Iyak ko na na. Ha? Iyak. Kaya, pati si Chong ko na. Wala ko Ano ayat ko, nene? Dahil kali si Chong ko. Ay. Ba't maano ang kapang ay? At nagka-tray, palitan man. Ayos Okay, na. man. Ay. Kuya nung sa baba niyo, tanga! Kuya na nga dito sa likod to. Ang hapig ito. Apil na yun. O, ginanong ba daw na? Ayo. Buwan. Bagyo. Nakabigat at kanida. Vibrator. Kapila lang ko. Vibration. Pag nagsalunod. Pampalit yun. Ano sa paglo. Makopin mo, no? Yung open.
Utang kinangayot ito mga Parawas na yung duwa ngayo. Kira na, 3-3. 5-3 po. Abot pa. Abot pa. Ingat, Abot ingat. na, kitawag na nga kami. Ingat, ingat. Iabot na ba? Ay, datag na. Slow pa po. Utang ngayo. Yan o nga yun. Nakayo. Iba. Instinct ko. Tumiso tada. Salamat. Aga naman. Dapat pa. Maabot Di ko pa yun. agamos matag si Juan Si Bodo mo nakakuha ang 65 minutes. Si Jan Mark 45 sa 30 ang nakuha ako. Natunay kong ako talaga nga. Wala. Uy, wala, hindi matutuwa. Kang in-update kaya, di ka mo nag-group eh. Meron kami yung ginabuton. Ginuro ko nito. Di ka update mo ka. Di ka natalan. Mabukid mo ng sa kanunod kang kayo. Yan ang ganagtago sa saro. Hindi ko na hiling. Unsya? Binggil. Isay. Sabihan, sabi. Dalagang pabi. Ay, titipis na. Titipis na. Kanagawa ng ibo. Ay, pa. Gano'n pa. Tira, tira, tira. Di pa nga nagtuturo. Di pa nagtuturo na din. Ay, nagtuturo. Tingor na mag-cura check. Tapos nagtutugay. Anong mo? Emily boy. Kaloy ah. Ay, utang kinangayo. Dao, dao. Oy, gana ka sa module to. Gana to. Right now. Pagkakalan mo sa nakamaglarang. Dat mo gusto ito honor. Ano ba? Babak reward do. Tanga ano na to sa nga eh. Then ako may ginagawa ka na. Raymond, kasumago pa na ito. 10 minutes mo na kayo sa wait time. Paray na ito mga ibang push na So, ako lang mga makina. Gilayaw na. Ito sa gilayaw. Mura po tayo ito. Ang ito Hindi daw, bakalan mo ito. Ano mga kakao? ito ang pinakadakla. Ang push na, stick. Really that is Manaki, meron na, hindi may madamo na. Iba ka na, ito kayo nakita. Bisa may bahan na sa ito na nag-ibahan. So, kung parang Sige, pinduton mo yan na ano. Lucky draw. Pinduton mo ito. Matigwa kang pa. Hindi rin pa ganun. Sorry. Okay. Apo. Permanent. Permanent na, ay maano na sa uyang natin. Yung tanong ko na kayo, mapapagod. Ano ito sa waiting ko? Badwa eh.
Then, naman nagpapanaw kigan, yung may anay, namatay daw. Kailangan sa tawid, Bukas din naman tinatala yan. Ano na ton? Ay, sabi, Sabay din, play. yan o, ay wala, zero, zero. Nanda ako nakakuha. Sinenglo. Ay, talaga. Kung di pa lang si Tantano, katabang mo. Platinum na ako. Hindi mo nahan. Ano mo? Platinum na silver na kaya. Silver ka pa sa nanan. Ay, binakupam sa kaya. Antay ka man ka. Ano, nasa kuya? Ano ito? Puro lang ko na, magigit ako ko lang. Ay, meeting ka sa ko. Oo. Meeting na. Meeting na. Silver na yun. Ayun ko. Natamay meeting mo, sige. Ano? Ah. Wala na daw kung makaturok pa ako. Takot ang mga kalaro. Mahirap. Para man hindi ko magdagdag. Ano kung araw? Ano ba, may pagkata pa? Mala, bagawin din na. Utang na yun. Diyan siya mo sa video na hag. Dahil, Ay, guys, ito ginamit mo cellphone. Alam ka na, kumaano ito sa inyo. Matasot mo ka naman ito. Ano mo? mga nagulok doon na Isend mo na sa nakao. Bakit din? Stop lang. hindi daw marunong. Ano ba na? Wala pa. Ikaw na. Ay, puta ka pala. Uy, shit. Sorry. Wow. Magaling mo kumain. Oh, shit. Dito na kayo. Ayos lang pinistil, tumitiwa. Sila ba, nakatawa sa mga. Diba ka nila kumain? Bakit pinistil mo siya? Ayan. Ang wala. Ang uya lang ako. Sabay. Sabay. Balot. Puta na, kasatanik sa Brazil ka, katakot ko lang aning, sarong rakas pa no?
Jumbo shit. Putang ina, di pa na pa ito. Ano na yun? Ang kapal. Dira na ang bagay ko. Pag ba siya? Okay, ito na. Sabi ko. Ano mga bubul jump TV? Bobo ka. Ano ba pa? Oh. Ikaw pa nagbasa gilid lahat. Okay na to. Open na. Wala na sa siya. Open na. Ay, ba na? Nag-kiss ko rin eh. Open na. Puta. Wait ka doon. Buwa man na ay. Pa, bayo ka. Eh, pandan ka pa, bayo. Kita ng buwa. Batang payo mo. Matibay, matibay naman payo. Ingat mo ako rin eh. Ba na magpayo? Utang
Putang ina din nataktak ko ama. Naduktok na ito. Wala. Depansa na moral. Ah! Bravo, bro. Okay, man. Para siya nga nakararot sa kayo na daw siya magtipakan na bubuhanan. Pag-usok pa, tarot pa.
Messenger ka. Alam mo, sabi ko, yogurt ang sabi ko. Oh, mas nakalagpalit ito. Iwan naman ako. Maganda ka ba yan? Saan ako? Patay nga, patalalim. Utang ka, di pa ko na rin. Dugo na tayo pa daw. Uy! Gusto ba daw ko kasi rin binag? So, abot. Yan, paano nilalaman ng security na bayo-bayo. Good. Mura. Ay! Dadag ba yan? Oh, Jackie. Sige na. Oh. Ano sila gano'n? Okay. Dadag mo ba dadalhin? Balik ka. Motivate talaga yung kakanin siya eh. Kawal na. Barawat. Bin, bin, bin.
Yan na. Puta nga dyan na kami dito. Kung ada ko, lulain po. Oo, hindi may lawan yan din. Iba'y talagang ay dati pa. Tangan. Oo. Oo. Ang kariri. Hindi. Hindi ka na magano'y. Hindi. Pinakawan ko ba dito? Ang kariri. Ito! Namarapin mo na ako puro ayaw. Para po ang body. Lago! Ayaw ko ano. Lambol! Kung tagabos pa yung idol doon. Di ba, hindi na kita. Baka Nasaan pa yun? Sigurado ano, manipili. Hindi puta. Yan ako naging ano po. Baba daw. Ano? Ate ko naman. Hindi ko ba't inakagad. Araw kong pasisipin si manipili. Utang abot na ba? Ayun eh. Sige, ayun eh. Ayop ka. Napayo na naman. Ibig ako? Wala. Tangina. Mapagod. Please. Ah, Hindi ko na kayo. Yan. Yun na. Utang nga piliin mo. Abot pa. Igulat sa tutan. Igulat sa tutan na may ubus. Out of the three. What is this? Wow! Tulog! Tulog! Oh! Action! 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 Oh, putang mic. Wala. Bungay. Yan na. Doon. Kita ko lang. Ay! Uy! Puta ka din nga! Puta! Puta nga yung oras. Puta man sa Guys!
ka? Ikaw mo ko picture mo. Puta man. Sheesh. Napurot na. Oh, Jackie. Ano ba na? Ya, abang ito. Oh, abang. Ah, tugod. Tambo. Ya, talagin daw, magkita daw. Kung tubig dito. The one to keep it to two. Kaya hindi ka mag-resume. Okay sa tray. Walang biwan. Ang pasyente na siya. Mo. Pero pag mo ito, ang pasyente na purusto. Puta kaya nga yun. Iba yung kalawan. So, ako, shit, bagong kapit-driving ha. Shit na nga. Kaya ako kumisan magsundi mo. Weh. Muli now. Weh. Yung Oy, oy. Ah, tulog. hindi mo kitang tulugin. Langan. Tumay naman. Nakapin nyo ba siya mo ba? Naman, dito sa talapon mo. So, putang ka. Balot na, matuloy na yun. Oh, Ruth. Ay, yun. Marinawal. Ruth. Kinidisipat. Turuturo kita kang kahit. Putang ispistig din. Puta kaya orang kamay, bakit ito?
Tinghal, prospel, tinaog na. Yan na, puta ka mo. Tatlo. Right, may bago nga ako sa Marigold. Hindi ko boss mail. Tangay, sayang. Ako ito ka nga, parang cute. Oh, Jackpot ko ah. dapat. Sinadam. Maayos sa labuon sa Aray, putang 5. Pusit ka nga. Pagod. Uy! At ang jackpot rin. Ako may kalaw-alo. Ang ilaw may tinagulog. 900. Tatlo. Vixen Sultan. Aras kami ni Vic. Hindi nagdala. Agi mo na ako. Sumpi mo. Wrong 36 pass. Wrong 36 pass 11. Yes, ano dapat rin? Malas na nga yun. Ay! Puta Ito, mo. malayin ko. Brown. Takot ka, brown. Wala ba? Hindi na nga yung punta. Wala, ipipin. Cheater. Ika-cheater na yun. Wala, ano ito nga nagtilibas sa taas. Pinako, bro. Tilibas sa taas. Ang pas. Ano? Eleven. Ano ko ng duwa ko? Pagkura na. Yes. Ay, pabubo ko. Paano kalakay ka sa scripper? Secret. Gawin ka na rin. Kaya na lang pangarang ko, Ben. Ilan mo, Ben? Si Indian Mark. Ay, kaya magtab ka. Panalo ang pagkilingon. Si Indian Mark. Alam naman. Parang siya po, ma'am. Indian Mark. Ano pa saan? Yung word ko na, oh. Ikaw sa kuya mo gano'n. Passport! Papa mo. Elevated. Ako. Kung pula ko ay kapag Alas Mark! Alas! Alas Mark! Iyo mo na dyan, Mark! Sabi niya naman, araw. Dah! Ay, kapag kamalo. Hindi pa babol sa kakal sa Amerika. Nagsimok ng video na yun. Tubig na rin eh. Alat. Ano doon nga, ito nakalapot. Bakla ka ngayon ko. Nakalive si John mo. Mag-leads pa daw siya, sumpilit ka. Nakalive ka, di ka naging Puta ka yung nakaalit ako nag-sumbi na. Nakaalit ako sumbi na. Bubo ka. Ngayip pa, bulino ko. Hindi na daw ka. Bubo ka kayo. Hindi ko mahuli.
Hindi na mag-glitch. Limagis pa daw kayo siya. Buwan ka daw kaya. Ikaw ay mag-glitch. Gusto ikaw mga glitch. Alin ako ni Pipay. Hindi nga si Bulino, nag-glitch na naman. Udah tak nga siya nag-glitch. Ikaw ang pala-glitch na, Pikot. Pilipid! Pilipid! Sige na, sige na. Tena. Kung bilo ko daw mga. Tignan, tignan. Kailangan mo ang pag-check. Alam mo, bukod. Alam di mag-link eh. Lobot! Daw tayo! Sige, ready na lang ako. Ay! Ay, Paul! Ala! Buwa kayo! Bubo! Hindi, malunak din ang armo. Mga bubo! Bakit bumayog ka ba? Wala ka mga bubo. Mag-HP ko na. Tamayo. Dito. Ano mo ako na uwan ba na dilot? Iwan ba na dilot? Kung panayok kita na nagpinaan. Sige nga, kapatri. Ika na anong gibon mo dyan? Pag nagbadila ng gibon. Tara na inyo. Doon. Good. You. Diba yun na nayo? Ayaw ko na gawin. Utang na ako ng flores dyan eh. Diba yun na? Rosa tek na pa. Dito nga tumagit. Taon nila. Okay do. Iba na nila. Sige, Kika. Ano, na-stop po. Dinunod. Tengka. Ano, may marami siya. Sabi na ko ta. Hindi na ka makakaya. Lapit mo muna yung pambuli ng mga dito. Wala, putang na. Kasi buko. Masek ka ba? Gawin ko mas, gawin. Itas ka rin. Buka! Takton sa mga turun. Tidak tahu ada di mana. Umurnya 2 pinta. Buka lang po. Sabi na.
tara po kabulin na ako. Mahina! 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 Ano mahina? Mahina pa siya. Mahina! Maging ibas yun. Putang maka-update. Ikot, ikot. David, you mean? Ben, nag-teach Ben yung responsibility sa Ben. Basta ka No, dali na. Hindi ba talaga na, Will? Will. Dalat. Dali na. Dalat. Dali mo. Ay, Will. Alam mo sa cage. Ayos na yun. Dami pa dala. Iba yung bulay na mo. Wala bobo yan. Bobo yan. Ate ba niya? Kaya nga, nag-display. Gusto na kami na boy. Harap nagpapatid. Huwag manan. Puta kayong matitig ka sa kahit kahit puta ka nga ka. Puta nabot na mahina. Mahina. Sige, baka yun na. Ika lang ayop na. Dahil. Doon. Ayun nga. Sigara kaya nga ayop kasi na ano kasi i-privilege ko yung mga Kami siya po ko. Ben. di ba na nila palan? Ikaw. Bubu, mahirap tratado. Bubu, tayo dalman. Patay ka. Ayos natin yun sa kauli mo. Ay, natakasaan. Kaya para nila, Kasi tanongin mo doon. kamusta naman? Oo, sila video ba yun? Mahina! Mahina! Hindi kami ko na pinatawa din ba din. Diba? Sige, mababa yan. Sige. Sakat ka, Mark! Yun. Sakat ko. Mali! Ay! Hindi ka na makali. Rek! Rek! Kiray score mo. Akong inot galing na yun. Ikaw pa nga i-play na eh. Dahil, kabaya eh. Hindi mo kaya. Kamusta?
Tugol ka ay. Ito. Ito ng dugo. Ito. Ito ng bulinaw. Na alam mo na. Di sila. Ano ba, di Wala, sila? nagpapatin mga po. Empire. Ano, kinig? Ano? Di ba yung mga Buka kayo. Pinipili ba nila yung patripsin? Di mo kayo? Hanggang mo kayo. Papatin ko. Ikitin ako. Nagigit mo mo, di kuyo. Isa ito niya ay mapatin. Oro. Asaan nito? Putang inang space. Nag-relate. Nanalo kita, Will. Ganun si Patriciel. Nandun yung bulinaw. Iba ka na Patriciel. Iba ka. Will, ano mo? Iyan, iba ka. Meron sila. Oy, oy! Nakakaroon, di ba? Hindi. Hindi ko maling natatukan. Will. Oh, Ay, putang ina mo ako. tapos para ano naman ay huli? Pwede siya mababayan. Ooh! Putang maalis na ano. Kaya nga. Nalagsakan dito. Hindi ko kumalit ng bulinaw. Utang nga, tatak na utang. Ibig ka naman. Kabomo. Patay yung ano ko ngayon Lagi mo.
Puta ang bro. Pati ako. Ano, hili mo. Kasi ka na daw kumayo. Kasi mo ko ka? Narakil na. Kasi tayot na lang yun. Hello? Ang ina ko ba? Ay, ayot na lang yun. Hindi na kaya. Ubo, mahina. Ay, putang na. Pakangat na tikit ka. Sakay ang mga Sorry na eh. Shit kang hype ka na. Diba? Mga galang nakakaduman sa lalim ko may ito. Mga buwan. Nakayop ka na lang. Pero so, wala ikong bullshit. Bobo. Apat kami nag-resort. Isa! Apat ko talaga na ayos. Ano mo? Nababago. Akin, right? Yung Ay! Grilig na po po siya. Grilig daw po. Ayan. bubo! Tara ba yan ayos? Isa lang up. That's crazy. Sorry na tayo. Ano? Yan ulit ka dun. Sorry na tayo. Ibay ka na baga? Uri na tayo. Ang ganyan ako dyan o. Uy, ayun! Tayo ka na. Inabot sa tiyo. Puta na kilinig Uri na kayo. Harap. Putang natin na nag-aawat. Buka. Bubos na pre. Ano wala na na? Ulit na natin na. Ano may malamang pa? Kaya nga yun. Yan mo, sa likod mo. Okay. Ano? Para natin yan. Bubo. Sarap sa akin ang lolo. Likod. Boom. Pagtulog. Susamunoy. Oras bisa sa break na tayo. Puro click sana. Yan mo, likod mo. Puta nga, na daw to. Ay!
Karabayang ka nga, kalakit ko. Ano ko niyo? Pandulo? Kaya? Ada lang isang tulo. Di ba yung kaya? O digdi na. Digdi na. Agkat ka na. Digdi na. Wala talaga. Tara na po mo. Try mo. Bakit ka po? Balikan mo kayo. Bitsin ano nga na yan? Bitsin sultan. Nata ka na first skill. Nata ka na first skill. Doon ako nalungkot. Sabi niyo mo, Dalabaon! Ang labangan. Ay na yun. Ikaw, Mark. Ito yun. Thomas kita. Ubos lagi guys. Ay! Boom! So, parang sa bullshit na. Alam, kasi man abot kang mo, pre. Ito yun. Ibang bubulan sa diri mo. Ito, lagi po sila kayo. Wala talaga na inutan na nga. Nagpupundo na nga ni. Ano kayo? Hindi ako talaga naktan. Yan yun. Talagang ko rin. Taklo ba na? Ako ito mga salati. Pwede ke. At sabi mo, sige. Ang Dragon Blade. Ito, Dragon Blade na! Ayun! Lagi lang po daw na natin. Dawai, sabay ako dumot. Opo. Ito kaya nga na mga keyboard. Sabi na, yun na wala. Ano daw? Ay! Oh, minipig! Alam ba, pwede naman sila. Bayan, mga walang store. Busin na, ibig na nakilot. Right.
Jangan, takot ako ngayon. Allah, you play it. Magaling po na. Di ba nakagdag ako? Oh! Utang ay, mano. Bati mga mori kung nakalaki, libo-libo. Cheater, anong marabas ng lakaw? Peter ang mga. Wala, hindi naman. Pakapit. Para yung magbuka. Mau, sige yun. Mau, sige yun. Naganapi. Mau, sige yun. Oh. Ligo bino. Pagbubukutin mo na lang ka namin ng sorry. Puta na! Dito na! Dito na rin yun. Oh. Bukang TV ka man. Peter! Bumatiboy! Punta ka lang. Sabay ba ka makambin, Ben? Ben, ikaw ka makaan, Ben? Punta TV ka nga. Bulinaw! Bulinaw! So, feedback mo ko. Puros pa yun. Putang day ko suot na pa yun. Ba. So, putang na kayo yung mga suot. Puros pa yun. Puros pa yun, Ben, nailig mo. Ay. Ano, badok ka? Ha? Dili. Iwan. Ano lang? Nag-uulo. Huwag kang kumura. Ayan. Wow, pinago. Adult ka. Umiwas, iwas. Ito naman. Oh, Bubu. Bubu. Let's go, Lord. good. Uy, lalo. Ako dumin. Ako dumin. Salay ka pa nga din ang Ito, nagdugog na nga. Yung pasunay ko. Nagkaroon kayo kami nagpurol doon. ano na pa. Ay! Ay, wow. Ilang yung pagod, di ba? Can you bring out? Ay! Kaya nga, i-plan na natin. Uboy pa nga talaga. Nata daw ito? Nata daw? Bubo, nasa chicks pa yun. Bubo! Ubus na ang laki. May nakil ako na ubus ko ka pa. Ito. Wala rin.
Lobin ko ng dulo ng mga wala, itong sasabi mo. Yalan. Wala. Ako sa to. Mark! Mark, sabi ba? Kaya ito. Di ba ito? Ewan ko Mark. Meron na nga, nakat- Ano man ito? Ano man ito? Ay, sorry. Kira. Kapson. Pati kung marunong titi. Gano'n na gano'n. Nabutan ako Oo, kuya. Ito. Ikaw na yung marunong ko. Ang tinig ko na Sabi mo. Uy, sa dalawang banda ka daw. araw, may tarapot na. Galing. Diba, iyan na daw. Ikaw na, pinagbayo ka. Ako na, dalawang banda na. Ito man, bago ang kapatid mo. Or, sambusan. Ano? Laskil, laskil. Pero ko, nasa treno. Nasa treno. Ay, ay, ang Jose. Ako na na yun. Tapi ano mo? Uray. Araw. Para may paborito. Now, yan ang nagulo.
Pinsawan.
Madali na kami mag-arabian, makan.
Bilong ko ta. Putol. Kilo pa raw, kilo pa raw. Ito ka, kung ano nga, may nagulos na pas mo, pero-pero na. Ito na ako para man ako, ito mga ito. Yung ito kung i-post ko, Ay, hindi mo.
Ang 20. Bu, pati 20 ito. Ano, ay ba lang ay ba sa lang ano. Kung bakal nga nitong ano, Diyan hindi ka pangabang mo kasi dahil mo hindi ko sinimay. oh, review din ito mo niyan, mga tulad taon. Yo, pa si Martin tayo Eh, mga tulad pa nga ni, mga ano, Matulog kang gato. Kung ako ulit ito. budget din ang bay dyan mo. Pamatay. Pag nag-log ako sa lubis, makabalik ko sa pagkakas. Hindi ko. Nakabalik ko. Pati na ako. Eh, mga ito. Klase pa rin kami. Dahil po ano nga iwan. Ano sila ko. Dahil ano nga, hindi. Ano, hindi. Luwi lugar yung ulan na yung. Nasa anong bakit na? Ha? Alak lang kami tuloy. Sabi ko, ba't wala lang kaibigan na? Bukalog ka, balik ko na, makaya. Pero na yun. Tama daw. Well, hindi naman na. Talumit para sa amin, sa kawan niya ako na mabali ako sa luwi. Hello, ko ng trabaho. Para yung mga talong na yung ganyan ang mga hayop sa Mga pamilya din ba ito? dito yan. Ano mo ba rin? Ganyan mo ba rin? Ikaw na mga ayos yan, ano? Hindi kita na yan. Ano ba yung ibang ba rin? Ano? Siyempre, ano? Yan ako.
Mama nag-push. Kaya na yan, kaya yan. Okay. Ay, ayun sa kulay. Ano po?
Magdudlat yung kada tingin. Baba ka. Oo. Bulot na ano? Oo. Oo, kawan. Salabdungan na talaga mo. Ano? Napaka-worship ko eh. Ano pa araw kayo yun? Ha? Nabulod? O, benta ko. Wow. Kunin ko upa ko yung dati. Artista ng Paris. Wow. Ako na din isip ko. Ikaw yung bilang nangayog ka. Ay, patang sinabas ka na. Ay, cinta. Bilang tayo. Wala yan. Sige. Hindi ba talaga yung lampi pa? Matapos dapat nga yun. Mudo, yung mulo. Mudo.
bayad. Anong naman doon? Yun. Ha? Ha? Yung? Wala, kung kuya yun. Mawasan mo yun. Lockdown yun. Ay. Oh, yung pinta. Yung sa kuya yun. Ano nga, ay, pinta. Go, break, Ikaw break. pala mahal lang. Okay, ko daw yung labo. Video. Premium. Ay, naku. That's kind of why. Ano yung ginagawaran? Matak. Ay, ayun po. Okay. Dali ka mabaga. Ayun, nasa yan ang medyo. Wala yung mga medyo. Di ba ang Facebook at everyone kapag pwede ma... Ang ay, parang rin ang mga ayun. Dapat yun, click mo na tapos sabi ka ay ini. Click.
Hindi, nagkakaroon ko naman. Pero pwede mo nga na. Open to. Wala na to.
Ito, ano dyan? Ito nga, ito yung matanda dyan. Yan din gawin din. Nagluwasaan. Ano pa? Nagbabaw. Ano kayo sinda, saktong ano, nag-ano pa sila mag-studio. So may ano, paano pa? Pre, nakakabot ang sila. Hindi, contact talaga din dito. Pero parang Kunday pala na ano, kunday pala na ano, kunday team na ano. Ayan ni madam wala. ah, Open summer. Ito yung YouTube. ikaw di ba nakita? Gami. Ay, Ngayon, ito ba ito? ano na, hindi, di ba parang dapat sa ano, Ano ito Kuya John? Wala itong kulay niyan. Yan, pindot. Pindot. Yan. Ah. Pag may nag-trip, anong pa ako tayo, ano tagalan? So, para, ano, ikaw ang kagwenta sa soul. 1, 2, 3. Ay, suporta ko nga magka-press siya. Dahil pa nag-anak today. wala pang nananalig ng isang night. Sige, pinag-pinag lang ko yung ikaw na yun. Nag-gamit na sorry, Account ko ng iba so ako yung gamit. Listen to. ito tayo ba? Utang mo rin ang balilele. Pwede maging cyber pag doon ng regular na
Patay. Buti lang. Laog ulos na ni. Ala, Gigi. Ala. Ran. Ran, Gigi, ran. Gali. Sabi na. Ran, Gigi. Pwede ito na mula ulo. Uy, putang na ulo. Li, ulos. Yan o. Ulos. Bubu. Okay, salam. Ran. Ako po. Siguro dapat piston mo. Babalo ako. Turok na. Gigi. Diwa ng ano. Hello. Ito, Logi. Gusto ka mag-A, saka na mag-A. Aray, clear ka din. Ayun. Okay. Eh, Infinite number ako. Infinite. Ayos ka. Umba. Run, big Gigi. Lul. Hindi mo ako tumbo. Ay, bako, Bill. Ito. No, pag-run. Boris, straight.
Oh, ako nakaya din na ito. Apil naman eh. Eh, yan. Ano rin mo kayo bro? Big say. Big say na. Yan, yan, mag-isyan. Channel bro? Hello! Asamoy! Nakasorban po tayo. Nakasorban tayo. Yan lang. Tama na. Aman. Punta mo na. Hindi ako. Siya na nga yun. Puro nga ako. Lapikal mo nga yun. Ang kaunay ko ay pilihan sa puso. Dito lang tayo. Dito lang tayo. Yung palitin. Ayos ka? Bakit mo pa ba sa kuya ha? Sumidol. May nahulugan. Subi ako. Tutulik mo. Hindi mo, meron ka pa din. Kaya. Sure. Wag na. Tawag mo nga dito. Sabi na ako na. Ayaw para tayo.
Ba, ikaw? Wala kaya na dyan ang kabinan. Ay, may angel ka? Ah, may angel ka. May angel up ni ano, or ano na ba siya? Uy! Pupunta yung swat ng Santos. Kumakabot ko dito. Oh my God, may di kabot ko. Gala na. Bukabot ko sa loob. Hindi rin na masugod ba? Sige din, kaya. Dito po. Hello, bigyan ko na rin. Sure, you deserve a May nurse man ka pa, anak. Wala. Kanya mo, lo. Sa ka lang ka dyan ay, pati-distant ka na dyan. Sure, you. Ay, puta na ulog na. Yun ang anak ko nga. Ano mo, natusino. Sa'yo. Wala ka pa yung vlog. Okay. Naglaba na ako. Wala pa may sarili mo. Open the door. Ito found, ano? Yung sip-sipin. Tulog ko. May naklas din. Ito. Siguro, nasa likid. Kakawin ko. Kasi, Kami nagklase. O, pito-pito kami nagduman. Ayun yun na. o. Naglaw. Nanduli ng nice one. This one, yan ang Kami nag-isla kami. Ay, mali yun. Ito ang mga pera ka, tumaw. Mga pera na siya. Oh. Wala ka ba? Ingat ka, Nick. Hindi ka daw. Ano? Ngayon? Kaya? Ngayon? Kaya? Ngayon? Dalawa. Bakit ka yan? Ngayon? Hindi pa ka doon. Gano'n ka pa mo? Ano yun? Ang gurun highway. Dali. Ulit. Tadara! Wow! Jol! Nahulog ako nga, hindi ko nailay.
Yo, bukas na ano, pangwad sa ano. Yung ito. Ang basang ko di gitaran mo pa din nagkawad. Ang pinalitan ko lang sa pagkakas ka na ko sa Ano yan? nag-history, 1, 2, 3, 1, 2, 3, Dahil maliit sa kuya. utang nila. Hindi ko na rin basta para bata ko sa pasuloy. Hindi na rin hindi na rin bata ko. Ay, talaga yun. Ano dami si Jay? Mapila kami doon si Jay. Hindi siya kami doon. Mapila ka ba? Kaya, Utang ka lang natin na makabalik ka naman. Bakit hindi sila Lungon. Abanan mo ng bite or pain? Hindi eh. Ito Ito na ka. Kita rito. Ira giro. Ma, nakalagi ka dito sa Ano ba yan? Nagtiyak sa isa. Diyan ko naman. Diyan ko din sa ay, wow, may one yan. Yoo! Ayun. Bukang. Tira niya na mo yan. Ano boy? Anong gamitin mo? Kapag ko. Anong pero kung di ang gumaganda siguro. Yung bigwan nito. One. Gamit. Yung masarap. Kulong pa yun. Ano? Puro pa chilo. Nakil. Bring it on. Uy, Trisha! Mabro ka. Ulit na video ko. Ano nga may gamit mo? Ano na ang basta gamit mo. Utang nga yun. Ano ko ano ko hindi ka namin. Pasok din sila. Okay? Bukat nigagamit mo ako. Hindi ko gamit dito. Anghel tapos ano itong basta. Ayun. Kaya na pero cheater. Tipi ka ng buhay pag nabot mo. Hindi? Ay, wala daw review. Ulit, wala ka nung Sino ko tayo ang banda? Hindi nakalusog. Puntang kahapon sa lubay ko. Hindi? Utang na. Nakalusog pa na tayo. Utang nga ito. Ayun ka ba? Tignan ka papabalot ka. Alam mo yung kailangan. Kado lang. Kado lang. Pangayip pa din. Kaya ngayip na ini.
Jangan, tadi ko din. Kami ito kasi sa meeting. Ilapin mo. Ang ko, papakami ko sa meeting. Nag-aabangan ako. Tayo mga ipaw. Ginawin! Mga ipaw. Oh. Tama na, Rainbow. Uy, yo, Balsik. Ang coach ko. Hindi, patuloy pa na mga gamit. Pansin. Hindi ako makasila. Ulit. Kaya mo kayo sa tignan ng Ha? Uy, Alam mo kasi nagulan nga daw, tol. Ano daw, sana daw. Siguro, nakasira mo. Ano ito? Masuwag mo. May photo. Hindi. May nag-retrieve sa akin ang video. Ano po? Ano ka gamit? Sa drink ko, third way, ano? Bakulong ko. Isida ko yung may... Maren. Bakulong may nag-retrieve na kuya yung... Maren. Ay, pa rin ito ka. May nali. Pinara... Para pa, sila ko ito. So, pinakain pala nito kay Game. Binasa kay Chokmao. So, siya. Bawa na ko. Nagiging duwa ayan na siya. Ayun na. Uy. Buka na. Kasi ito sa sisi. Halo. Diba? Basta ka na. Sige. Ba't ka tayo mo? Alam mo. Yan, taas ko yun. Buong tayo kung kiki. Lalo po. Agad, Toy! Ang dapat ang gabi, wala kami sa kustan, Toy. Hey! Ay, pari-pari ko. Bumukap. Galing pa lang hindi. Ano yan? Oh, chocolate nga ni. Dahil chocolate na. Ano mo kapag mo ang chocolate? Oh, Rolex na. Ay, yung Christmas light. Christmas light pa rin. Kaya Christmas light. Ulo ka ba din? Pero chocolate na ito. Ikaw mo na ano, ikaw dari mo, ano mo, pero ko sa lunes. Ano? Sinabi ko din. Ano yan, Narto?
Doon sa kayo. Ay, siya ko man. Man. Nainig isuhan ka. Ako matulog. Siya ko man. Man. Siya ko man yan niya. Yes, mamang ako mo sa man. Yan. Outas ako. Open man. Hello. Inat na lang. Hello. Oh, shit. Puta nga yun. Inat ka daw. Ay, nagpapalagay nagkinig si Tu. Deman mo sa ko. Ayoko. Bata pa ako. Matik na lang. Mga tignan ba na wala sa kayo. Mag-alay ka wala doon. Sige, mami mo na. Udot na na sa Facebook. Kakadigdi ko pa. Ano ba ka sa'yo? Kaya pa may po ka ng gis mo ha? Hindi o. Oh, hindi ka lang nakuha. Hindi ko ba nakuha? Shoot, go! Tama, show kung kalaban. Siya ang nakasuot. Tamaan! Ginamit yan ito because sniper ang kami natin. Pero sa local city, may nag-get Ano ko? Ano ko? Wala ko pa. Wala na. Oh, Di mo na skill dati. nag-skill lang kami. Pero nag-skill mag-get. Oh, Kami lang ba yun? kung si kami nagkaroon ng Kami nga hindi. Kami nga peto. Ano ka nagpong nakapulis? Bago po. Uy! Oh. So what? Natapos si 12 and J12. Yun ang... Yun ang ligot-ligon. Yung kumanan. Mawalit. Bago. Out na sa ano, sa display. Open Open sa tray. Oh! Mudo ka na dyan, boss. Ano din sabi mo dito, di ba? Hindi ka na kami. Wala. Ay, ko ako ang Hindi ka mag-lead. Stay. Word na nag-name will start my story. Mag-uusap ko ano ba din. Diyan ko na. Mag-uwas sa Facebook na sa Hindi ako gabos ko sa Silik ko. Doon sa napiling. Doon sa napiling. Orang na fisika ko nila. Yo, pinapuno ng bibig. Kuya na. Yun talaga. Ang number ko tapos number ko tapos number. Para ang flip sa bibig.
Oras pa lang. Balik pag dito pa 6. Ayaw pa, sino sa bumbang ayaw. Dira tuloy. Door. Oh. Wala mo na kayo. Bakit batak ba? Oo. Hindi ka na doon ang kumilip. Isa, yung ito. Yung kami eh. Sa baba. Ano malapit sa iba? Tulog. Atog pa nga yan nga. Ito yung old ko tabiya ko. Nadali ko. Ako pa ako mabakal ang isa. Kaya buhay ko. Kumain na mag-iinit. Ay, yan ang ito. Wala dito. Ano yan? Maglabas sa Laban lang. Hanggang kalaban. Yan. Ito mga barya. Paano ba? Kaya nga, pili nga dito. Maasak. Magkano mo eh? Wow, nabili yung one star. Ano? Kaya nga, sabi Ano kasi ang ano ko? Ano to eh? Ay, tugot. Hindi ka din. Mo karang pa kini. Okay. Pakilan din ako. Agad, bukas kayo kayo. Magbubusit ang apin. Ay, sus. Dilo ko lang ang feel ko. Parang dilo ko lang ang feel ko. Alam ka talaga. Opa. Bukas kayo niya ganun. Kapag kurda siya. Puro cute na. Gagagos niya daw. Kurda. Big ka na Ay, dyan. Wala. Wala. Matabo. Umiwan mo ka. Yung ali. Wala. Guys. Mixi mo. Fixin natin. Yan ang palpon. Kapira kasi.
Page. Mukha ko na ano rin pag Pero ako na na. Hope. Hope. Ako yan. Matulog. Hindi ko maganda kung nag-reclip. Kaya mo natin yung different eh. Ay, Iyon, ano, ito. ito ba yan? Ito ang Tapos din siya lang. Sabi mo, secure kita. Ayun. Ganon. View. Ano man tawag? Dad. Ang tawag sa trick. Sino? Naglogo. Noy. Ji. Teka, display na kayo, Ji. Ji. Lahat mo dyan. Ini. Pwede na. Tarot-tarotan. Pa. Tigna. Iso. Tigna. Tarot. Ay, ulo. Upo. Ako ito ba yung gagasin? Ako nga. Yun lang. Hindi. Hindi. Rakam doon. Yan ang kapalit ang rakam. Ulwi, on. Ulwi, kung tagyo. Then, Gigi ka na. Si Botong ka nga mo, ang bigil-bilig-biyo. Narba, Garba kanje. Ay, mga turuwa. Ben, May kita si Gia, kung tinalabot. wala turuwa. Ano naman? Hindi, wala na doon man sa'yo. Sinok. Botol mo, bili mo ang kanduwa. Ayaw mo mga ito. Ayaw mo! Alat, makatapos ka kayo ni. Dali na! Bart, kung sa kanya, wala ko sige pinag-iulit ko. Tapos ka nga, kesa man, sige, pwede, ingot mo pa pa. Padaw ka nga. Ang kamukor na alaglaw, kasi ang alaglaw Dali na, hindi muna. pinagabot na alaglaw na. Hindi mo na, Jay. Auto mo. Balik. Ako lagi po. Jay, turuan kita.
Ang laki nga, Rumpot di ko, rumpot swerte rin. Rumpot di ko. Kailangan ko si Riven. Su. Riven. Si Jay. Ano? Ah, si Riven. Ine? Apil niyo daw, kamundo ka ni Jay. Ay, ano, tagbo. Ine? Oo. Oo, buo. Ay, dala. Papasilong. Diba, yung Jay? Oh, dito. Kung matapos na tayo, pupunta pa ka na. Payo ko na mga. Kapit na ka. Bukal na kayo, paano kayo? Bubukas ko sila. Sanay ko. Ayun. Bukas na. Ingat ka na makawasan. Ako naman dito. Siguro lang ngayon. Madaman na talaga. Feeling soon. Paman, payo ko lang mga natuwa. Nasa taas. Ay, ay. Bila ko nagdagugo. Yung gano'n din sa taas. Shoot yung boy, babe. Bigyan mo yun. Kamu plan. Kamu din gano'n pa kita. Balik lang ko plan ng kabil mo. Para sa mga bata. Ay, tagal. Tamboro mo na upuan mo dyan, nagilid sa mo. Pati ba, bilig ko ba din? Ay, gabi mo. Siguro. Ay, punto pa nga yun. Hindi pa nung kape ka, sigahan ng ano. Dok, kaso. Tuloy ito, be. Ay, tulo. Ilang taro. Ako lang pala lang kasi ako bitas ko puro bitas ko. Ah, kakape lang. Ah. Talagang kilit bubo. Ano? Apan? So, Kasi talaga doon, iyo, alam nga. Shuji dito, pero wala ka na doon. Iyo, Queen. Iyo, musok ka na siguro. Hindi ka. Oo, saan ka na no? Hindi ka ba? Bukod ka pa kayo ay bakuon. Hindi ka pa sa labas sa kayo niya. Pero, nakasyabu. Nakasyabu ito. Nakasyabu. Dua. Sa figures one. So, mas oras dyan sa ko. KMGs na. Huwag ka pa kanji. Just for you.
Uy, puta sa anak ko nga. Aral nga. Ano po? Sabihin na mo. Karanog. Diamond. Tama si Jay. Oh! Kamu guys, Langit-sit pagkaburutong yan. Oy, langit-sit pagkaburutong yan. Ano ba? Paratong na kamo. Parulong kung mo. Karot ang gamit. May ba na kayo rin dapat bayaran nito? oh, it's not good. Sakit eh. Sakit po tarol. Ganda na nga nila. Pati mas oh! Oh! Ayaw na sa pizza! Pinapaw ni James sa mo. Kasi tango, makawat ito. Dotar namin. Puros makabot. Dotar namin. Maybe kambing, ano ba? Maybe kambing. Iba. Oh, iba ko. Wow. Ano, reflect? Mga putis. This on? This on? Oh. Ay, ba? Subukan mo na sa phone. So, ano pa din? Yung kayo? Kapit na din. Kapit na din. Kapit na ako. Oh, nagpuruti. Magduwa. Agoy! Oh, nagpilit sa duwa. Ina mo. Ina mo. Ina mo. Ito na ako. Wala pa kami ito. Gusto yung pandigat namin. Ano ka ba? Sangat. Nakapuso ka ba? Ano mo? Oh, nagkakaga. Ito makatay ko. Oh! Kayo magputo. Kayo magputo. Ah! Bigay ka lang yan. Great ka na. Oh, busy. Pero, sabi ko mo. Pagkatalo ko kasi kulira. Pero, alam mo. Nabaliran na ako, James. Papaya lang pa. Magdumang ka. Oh! Naigo! Gilid ka. Gilid ka. Ang ayos ko. Yo, tinurong. Focus yung utlong. Ano pa man magdagda? Boy. Bato kay Maruso.
Hanapin yung buko. O, wala na ako dyan. Ibalo. Wala Ibalo. na yung Nagawin lang ko. Ano ba? Ako! Dua! Ano? Jack, mapera ka. At Pedro niya ako na. Ikaw ko yung tagbo sa inyo taon. Pwede, ano, pwede yung ito. Ang paglawan kita Pedro. Idol. Ayun. Idol! Kasi idol na. Mapera ka ba? Ah. Ay, Masipit ah. teka, reflect ka. Bro, gawin doon. Lahat tayo makasunod. Ito, patay mo kayo mo. Okay, ito ko lang. Shoot! Ito na yung green. Sige, bago. Buenas luego. Ito magpunang. Eh, pero pa, ako din. Pabalo mo pabalo mo ang buli lang. Kilo ko na butla. Kaya yan. Kilo ko na butla. Gang. Ano naman sa kuya to? Anay ko nagbarang biyo kita na yung puno yung Bakit ako kayo na iba man ang gamit ko? ha? Iba man. Kasi pala ito siya, no? Para din ako espiritu ni Puri. Versus alam ko ng ikaramang ko. Alam nga siya, no? Sige. Wala mong kajik ko. Bakit ko hindi ka nagkaroon? Alam nga. Sorry na eh. Wala na si ano? Ikaw daw, nagagamit mo ka nila. Yung chichi mo. Hindi, iba mo yung gamit mo. Kuya, Ikaw mo pa lang ba? Pinasuyo ka ba? Kulit! Ulit pa. Balik ka mo talaga. One minute na bright na 1 minute. Ay, ano? Wala lang. Duro mo pa nga. Nagis ka, Jake? Duro mo pa nga. Maglig sa tagpo! David ko? David mo tagpo ko? Katawan mo ito! Ikang repere. Ang ganda sa nai, ano mo suma? Sa Chelsea! Sumahilig sa lako, basta sa TV. Kinamahilig sa lako. Kumahilig ako daw wala talaga. Pero intro. Hindi ka na ko! Chelsea ko to! Kaya nito bende, tao ka. Sa ikaw tatao, Gagawin ako. bobo ka. Sa ikaw ba talaga, tatao. Sumahilig sa parehas kita, sa ikaw tao. Ah, sunod na si Tagpo. Dito ako surot ko yung alangan. Ano sa pato-pato? Alam ko nito ako. Kapag ko sabi nga rin, ikaw ang ano eh. Dahil sige, mahilig sana ako, ulit pinasa sa... Kaliwa at ang kalag. Dahil ko Dadalhin nakatagpo. kita sa ating para. Ah! Oh, diyan ka pala. Ano? Saan ka mo, Ben? Saksakan. Ganun na siya, day na Ben, pagada na Ben. Kung magpagada na siya naman. Gali. Yan, karon. Kataw, abe, sa bridge ka. Sa bridge ka, sa bridge. Sa bridge ka sa natin. Iyo, may sa
Pag natakot na. Kasi si... Puta din na ito. Tigba din. Nakikikya ka, Raven! Tigba din si Dito, balibino pa namin. Raven, Sabi mo, dati ganda ako. Mas iba din lang, nabagpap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 ag
ng buhay. Napayo na nga dito may pagulan. At Si kita mo, Botog pwede na ni Kuwami Jim. yo. Diba ka? Joke yan ako. Dik. If kaya nga, tapak-tak din na. If. Kaya nga, ikaw. Ikot mo di. Gano, pika na di ko. Balilo, pika na ko. Oo, mga sirihin. Ayaw mo ka, nakapalit Na wala ang buhay. Oo. Ato kay may mato. Oo, manok ko yun. Gilo ka na ako. Sure, o nga, pinigo. Oh. Dawa to kay Pao na rin, bila di ba? Eh, dalayin ito pa. Kita bino, siya na tamawit kampayadan mo. Yes, yeah. Raot to. Ayo, maigo ko sa Adila Jay, kumain sana. Wala umay ko. Kanto bagay din. Malay ko siya na ba? Teka mo pala, pre. Papadila ka niya kung ayos ko. Sabay sa tuwa mo. Like, punta nga, titan pala kami ibo. Oo, di ka mo pala, pre. Oh! Bankrupt. Mahilig sana ako? Bato kay Kalo. Oo, di ka mo pala. Tala. Oh! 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 Mali mo, huwag na matay. O, pato-pato na. Pato ba? Oh! Isa pala ka na kay Isyo. Iyaw ko yun eh. Zero mo sa di. Hello? Oh, angat. Angatan mo yan. Ano may gano'n? Kaya ngayon. Ulan dread. Ano yun talaga? Happy deal. 50. Next ko na una tayo yung dalawa. Hindi, mapakaya. Siya na ako mo. Oo, di ka mapalagay.
Asig sa Cebu. Dinayar ang mga. May layer na na. Tama, balas doon sila para. Arot kini. Isa. Bilik-bilik. Ako man ako nagpilit. Hindi ako pinapin mo. Sabi ko kaya ito din. Ako nagpilit. Bilik ni Babe. Sabi ko, Babe. Hanapin mo bulin ako. Oh! Ay, kumayos ko. Ano ako, nakita mo, sumimot ko. Basta. Sabi nga. Yun, sa ano, party sa art. Ano mong gawin niya sa Ito mo. Pare-start man daw sa waan. Roll ko, ha? Ano? Di kampe? Wala ka. Di kampe? Oh, si Jericho. Oy. Oy. Abakan. Baba. Ano? Wala na, iba na, wala na, Oo, ganun na talaga. Aray, lagi mo. Ganun. May kamera ko rin ako. Baku, alas 12. Pinagralaw ka mga klase ko. Na, mission? Oo. Pinagralaw niya ka klase ko. Hindi ako. Meron? Meron? Click pa sila yun. Aray, tingin. Click ka. Ako pag-asway. Okay, guys. Ito lang. Down. Hindi akin to. Down. Ito po.
tadi. Ha? Doon sa kulit doon. Ako ini. Ako kulit doon. Biro na. Abangan ko lang ganito. Hindi na, di. Yes, ako kulit doon. Alam ko sa ako. Survive ko. Aro! Supo ka daw. Sino, sino? Ako dyan. Ah! Nakadyan na. Ah! Sige yun. Lagi yan. Hello? Hello lang, Revelan. Sino ka po? Ayoko! Pagi ako! Uy, ang gamit dito daw. No. Wala ka. Abot siya. Itong minakita. Para buha ko bulinaw. Bulinaw sa iyo. Inipid nga. Inipid ko nga. Ikot lang yung lagi sa'yo. Pangarap nito, ano, Pastor? PF. Pangarap. Sige, Pagman. Makarap din. Yan ba tinaharap na ka? Tuloy ko ko ni Jim. Diman. Bukan namin na lang. Lagi dito. Lagi. Ay, tubig naman Kasi pa hindi nila. na
Ito may blue. May blue. May kubot. Ito manok. Oh, la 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 la. Hey! Amo mo nga yun. Nakatutulong. Ako, na. Oh, ano yung pangalan? Okay, original po. One thousand times may ako. Kaya kasi tutulak ko kasi cellphone ko. Ikot na.
Jake. Diko, dali na Diko. Ay, Atal ako. Wala ako. Ilong ko na, ilong mo na, ilong mo. Okay, thank you.
Para may atada. Iba yung ginawa. Ito, dako. Oo, gusto ko rin bro. Ano ito, Jake? Sabi si... May bro naman! Ano? Alam ko kung ano siya. Ito mo niyo. Ay, nakuha na. Limbawa, so, limbawa ko ba? Magawa ka ako. Mga nagdiksi, nagdiksi ako. Ako, yun, puro kong duman, bago doon magkaroon, isa kong anak. Duman, ito mag-iiwan, kaya, ay,